Kaya kung aris natin sa bong, ay, kuha, inyo na, ma. Uy, ay! Kung kuhan, sige naman baka gusto mag-invest. Okay naman sa Uncle Joe. Balik na sa normal na isip siya na. Baka wala naman takinanglan. Hindi mo naman kailangan kwarta na. Makarargal ko pa. Makapahan lang ng blow. Pagtong grain, solve na. Wala lang problema ang grain kaya tambay pa naman na. Gas naman. Kanya, kung takiyin yung bawang sa kapter, ako yun, ini bilang kubaw. Oh, isa pa lang tatawagan. Terus kan lubang. Lubang. Antuan kan lubang. Bukan kada. Kaya kapter bapaan, kaya bapanya. Bapaan ba, kamu na bala. Kapter beren. TikTok sila sulod sa TikTok sila sulod sa direct. Wala mga taga-trabaho tayo ba? Ejek ke lingon-lingon ni apa lingon ba? Lingon-lingon ko tawa-tawa lang. May baite yung collection na. Alam mo na pagprodo naman na. Tapos nag-start na lagi yung teaching kapon. Ang sa adlaw. Pangita na ako dyan mo no. Wala, sinsyan sir, wala. Sir ka lang start nung 18 pa, hindi mo alam. Wala lamang sa info. Biar makan kami. Dahil probinsya po sir. Matayo ng kawan ng kapatid ng mama ko. Yeah, okay. Istoryan pa kanila wala doon itawagan ka. Ano ka mo? Ako na ko istorya ka. Unyawa ka. At malin? Istorya ko ay siya. Wala doon. Istorya ko lang ulit na siya. Pwede yung sabaw? Net na mo sabaw? Ayaw mo sabaw, Ben? Ayaw mo sabaw, sir? Ayaw mo sabaw? Apat ka buhok? And Mark, sabaw ka please. Ano ka na rice mo? Ha? Ano ka rice? Oo. Rice, boss? Ayaw po rice? Kanino? Kaya. Para tipid ko ako wala isa. Hindi ka man ako. Paano kasi ka? Oo. Ito pa sir. Kani. Nako, wala sakwa ka tunga na to. Ha? Ito ka kumbala, mo patok-patok. Patay. Ato ba si Makmak? Ito ko. Kapag nga natuto, pag tanawa niya ka nga wala sa ikaksak lang nito. Isintan ko na kani. Ikaw na magpanri pag pamalimtan Wala eh. mo na siya.
May iro man to, ang pating iro pa, wala na sukaan. Iro, wala na sukaan. Wala. Nasukaan mo na itong iro. Nakaling na kuwan. Wala siya gusto to aw. Wala. Baka bigyan na. Kakanta sa tubig ako dito ang gahapin. Ako. Tapos tanong kami ginagawa sa inyo to. May yaman to saging to dako, gatak, kalong pare. Yan to. Nami ang bukas na. Di, sayang ito mamatay. Wala, ako to, itanong ng tuban yung mama nga, di pwede sa uy. Tuban ng butan sa dahil, dali lang ka, nagkuha na. Ang dako ito. Tutututan kami kuha yan. Kawaton to. Bunga. Kuha yan ba? Dito sa tubangan ta. Ano sila ko dali, pagkarga, Kawaton to ma. Bahan? Dito sa boundary sa Mantalinda. Ha? Magbunga siya, dahil lang magbaba. Bukas naman kayo. May sport mo to. Sana tanong ko to kayo. Pagkut na ako sa karilo ha. Grabe na ang brainstorming na mo eh. Kanto ko po sa kuan, brainstorming na kami ni Mundo Marge. Burandos? Ni Uncle Manuel ba sa itas ka? Ang utok lagi ba sa magubag, ganyan ba? Ni Pan? Progress. Ha? Yan na lang sa ramong nitabo. Kumbrin din ay alam na. Yan. Taon. Nangyayap. Asa na sabaw? Wala may sabaw? Sabaw. Ganihaban niya ka-request og sabaw? Taon. Kanta. Tulog ka lang ka. Taon. Lugunton. Lugunton. Kanta. Ay, sabaw sir. Salamat sir ha. Lami, paano ko? Pwede ka ba dito? Thank you sir. Tabaw. Wala na ikulo kutsara kahit ang inasalman. Taon. Ngayon ulit pala man si Mang Bep ha? Thank you ma'am. Wala ko nakabatakan na din ha. Kulbaan ako inas, kaya ligisan ako nas papa kaya na, ma. Pa, do, simple nga po yan.